Pag sinabi ko, ano gagawin natin? Taste test. Sabi mo daw. Taste. Taste test. Anong taste test? Tim na lang. Excited ako to introduce ang pinakamagaling na chef sa mundo. Walang iba kundi ang aking mama! So ano ba ang lulutuin natin ngayon ba? Ang lutuin natin ngayon ay binagoong ang baboy. Hey guys! What's up and welcome back to my channel! And our goal is not enough. Yay! Palakpakan naman! I'm really excited for our newest vlog for today. So ngayon, we're going to do something different. Pero sa bahay, sa household namin, hindi na siya bago kasi mahilig talaga kami kumain. Kita naman, pansin mo naman sa tiyan ko. At the same time, mahilig talaga kami magluto. For today's vlog, we're going to have a cooking show, how to cook. And guys, don't forget to like and share this video sa mga friends and family mo. And at the same time, if you haven't subscribed to my channel yet, please click the subscribe and click the notification bell para lagi kayong updated sa aking next videos and next vlogs! And at the same time, magkakaroon tayo ng special guest. Siyempre, nakita niyo na sa description and sa title ng video na to. And excited ako to introduce ang pinakamagaling na chef sa mundo. Walang iba kundi ang aking mama! Yeah! Andito yung aking mama. Hi! Hi ka naman sa mga Hi, sa viewers mga- natin. Hello sa mga nanonood. May medyo mahihain talagang mama ko. Char! Mahihain ka ba? Parang di naman siya mahihain. Siguro ano, Hindi sanay. hindi lang siya sanay talaga in front of the cam. So ma, kumusta ka naman? Okay naman. Wow! Artista! So ano ba ang lulutuin natin ngayon, ma? Ang lutuin natin ngayon ay binagoong ang baboy. Wow! So bakit binagoong ang baboy? Para naman maiba yung luto ko. Lagi na lang kasing sinigang, adobo, yun na lang ang luto ko. Kaya sabi ng mga anak ko, mag-ano naman ako ng ibang luto ko. Kaya ito, magluluto ako ng binagoong ang baboy. So ano ba mga ingredients natin? Ang mga ingredients natin ay 1 kilo pork, chopped and pre-boiled, 3 tablespoon cooking oil, 1 big garlic crushed and diced, 1 bulb onion diced, 1/8 na bagoong, medium-sized ginger chopped, 4 medium-sized tomatoes diced, 1/4 eggplant slice, 7 small chopped chili, 1 whole coconut milk, 1 teaspoon salt, 2 teaspoon pepper, 2 teaspoon sugar. So I guess ready na tayo since nakahanda na, pre-chop na, and at the same time, pati yung ating karne ay already nilaga na para talaga madali lang ang pagluto. Ready na ba tayo magluto? Ready na! Yeah! Alright, so let's start! Ano ba uunahin natin? Siyempre, initin muna natin ang ating pan. Saan ka ba natuto pala mama magluto habang iniinit natin yung pan? Nung bata ka pa ba, marunong ka na magluto? Hindi na. Kasi ang nagluluto sa amin yung tatay ko. Kaya nung mag-asawa na ako, I try my best na maano ako ng pagluluto. Kasi para din sa... Para sa pamilya. Yeah. Para sa pamilya. Dahil dyan, mainit na! Mainit na po ang usapan. Ano unang gagawin natin? Talagay natin yung mantika. Okay. Mantika. Alright. Yun. Painitin muna natin yung ating oil. Paano mo nalalaman pag mainit ng oil? Hinahawakan mo ba? Hindi. Ano lang? Paano? Ganito. Hilahin natin yung sibuyas. Yan. Ang bango talaga ng onion, ano? So wala akong gagawin dito, ganito lang, manonood lang ako. Yeah. Sige, for a change eh. Kasi di ba nakita nyo naman sa dati kong vlog, ako talaga nagluluto. Pero iba talaga kasi ang luto ng nanay. Pero totoo, may something. Kaya nga, si Chay nga ayaw niya ng mga ready-made. Gusto niya, mama, magluto ka na lang. Kasi alam nila kung
Mama. Char. Next, garlic. Okay, garlic. And did you know ba guys, ang garlic is really good for antibacterial? Tama ba? Yan, ang bango na guys. Ginger. Okay, so ginger. Next. Ay, sige, ako naman na lang. Gusto ko toasted, ma! Oh, toasted. Habang syempre interview muna. O, kumusta naman ang pagiging nanay? Wow! Ano ba ang struggle ng isang Betty? Wala naman akong problema sa inyo ah. Wow! Okay naman. Taray. Yung mga aso lang yung problema. Since this is your first time na nandito sa vlog ko, syempre hindi ka pa kilala ng mga netizens. So, ano ba talaga ang tunay na pangalan mo? Ang tunay ko yung mga ano talaga, yung mga una pangalan hindi pa sosyal. Ano? May social bang pangalan? Oo. Ano ba pangalan mo? Ang tunay kong pangalan, Visitasyon. Oh, kita mo, Visitasyon. Ngayon, yung mga pangalan ng mga anak ko, Sheila May Luna, Shaina Luna, Edison Luna. Ah! Kaya medyo na-toasted ka. Kaya, ano next? Ito, yung kamatis. Wow. Pero ano ba ang nickname ni Visitasyon Luna? Betty. Betty. Siya si Mama Betty. Ano? Oo nga. Ilang taon na ba si Mama Betty? 16 na, no? 16 na, di ba sure? Bakit di ka sure? O pero di ba, agree ba kayo guys, hindi naman siya mukhang 60? Oh, aminin. Anong secret para sa ganyang klaseng test? Ano lang sa problema, yung tawa-tawa lang. Tapos pray, tutulungan ka naman ng Panginoon. Tsaka kami sa family namin, kahit kami lang, kami nagtutuksuhan, tapos tawa. Kaya So, yun ang secret para maging fresh. Tsaka, alam nyo ba guys, trivia lang, kapag nagluluto daw kayo, dapat hindi kayo malungkot or galit. Dapat masaya kasi nata-transfer yung energy. Ito na, sunod na ito. Ayan. Oo. Yan. Kung totoo yun, kaya pag nagluluto kayo, dapat hindi kayo galit, walang mag-aaway, dapat happy, nakasmile kayo pa nagluluto. Ayun ang sikreto ng masarap kasi with love daw yung Oh, with love. Data. Data. Yan, wow. Yan. Ito na yung sunod, yung talong. Nasaan yung nilagay mo? Yung dinagdag ko yung tubig doon sa pinakuluan para maluto yung talong. Habang inaantay natin na lumambot yung syempre may mga tanong-tanong pa. Syempre alam naman ng ating mga nanonood that I'm part of the LGBT community. Ano ba naisip mo nung nag-out ako sa'yo? I remember that was 2016. Siyempre, nung una, hindi ka makapaniwala kasi gwapo yung anak ko. Sabi ko, paano ako magkakapo? Tapos, sabi ko, Diyos ko, ito talaga siya. Siyempre, anak mo yan. Wala naman siyang ginagawa kung ano. actually matagal na ako gusto mag-out man ako. Kaso, naiiyak ako, natatakot kasi ako. Kasi baka ano sabihin. Kasi- Baka palayasin mo ako sa Palayasin ka ng tatay mo. Ay, talaga. Pero di ba mas naging masaya nung nag-out ako? Kasi hindi ka na nagko-control. Yun na lang talaga yung mo, lumabas na. Tsaka maalam mo ba, nung nag-out ako, doon ko na-realize na ang dami ko palang sinupress na mga skills. Nakunan pala ako sa mga designs. Doon nilalabas ko lang, pero hindi all out kasi baka nga kung ano sabihin. Ano ba ang favorite mong food? Ano ang favorite mong kinakain? Gulay. Anong gulay ang favorite mo? Malunggay. Anong luto ng malunggay ang favorite? Yung nilalagyan ng gata. Mahilig talaga tayo mga Bicolano sa gata. Okay na ba yan? Malakas na. Hindi pa gagawin na. Pagluto na yung yung baboy at saka yung mga timpla niya. Tapos ito, save. Nagutom ako. Parang gusto ko nang kumain. Ayan. Pag nagluluto ako, hindi ako salita ng salita. Para walang laway. Oo, wala yung away.
Wala ang laway pero minsan may buhok. Wow, nagulo. Malamang, pero amoy na amoy yung bagoong. Bibin maala. Sure ka? Tikman mo, kunin mo yung kutsara. Mamaya. O habang nagluluto ka, di ba nagluluto kami ganyan instances nagpapakulo. Anong ginagawa mo habang nagpapakulo? Nanonood ng TV. TV? Netflix? Anong pinapanood mo sa Netflix? Mga action. Yung mahilig siya sa action movie. O ito ang tanong, sino ang favorite action star mo? Si ano, Jackie Chan. O, bigyan mo naman kami ng sample ng mga moves si Jackie Chan. Ang galing ni Jackie Chan, hindi ko magaya yan. Sige nga, sample lang yung kaya mong gayahin. Parang hindi naman ganun si Jackie Chan. Hindi kasi nagpa-practice siya sa ano, sa Saan? yung ganun na kahoy. Ah, ganyan. Oh. Jackie Chan girl pala to si Mama. Aside from that, ayan, kumakanta ka ba? Any hobby? Ano bang hobby ni Betty, ni Madam Betty? Mahilig kasi ako maglinis lang ng bahay. Kaya kami kumuha ng katulong. Ano na lang, kami na lang. Ayaw niya kasi gusto niya siya na lang daw maglinis. Magluto. Minsan, tumutulong din sila maglinis. Parang di naman. Kaya lang, kung hindi ko na kaya, kumukuha na lang kami ng one day, maglinis, maglaba, nagbabayad na lang kami. Pero hindi na kami kumukuha na yung stay-in dito sa bahay. Ang dami na din natin yung naging katulong, no? Siyempre, yung mga bata pa kayo, hindi ko man kaya, kaya kumuha kami ng katulong. Sa lahat ng mga naging sambahay natin dito, sino ba ang paborito mo? Si Rick at saka si Joanne, kasi mga ano sila, iwanan mo sila, babalik ka, maayos na yung bahay mo. Kaya hanggang ngayon, hindi na malimutan ng mga anak ko yan. Ano nang next na ilalagay? Ito, marami. Okay. Ayun, Matihiksi ka na, pero yan, wala kang issue sa health, no? oh, ang inaano ko lang, kinas na vitamins, yung Usana products. Ayan, malambot naman. Ano nang next na step? Lalagay yung ano, Paminta. paminta. Gano'ng karami ba? Ano lang. Lalagyan natin ng sili. Okay. Wow, madaming sili. Pipula na talaga, oh. Mahilig sa sili. Alam nyo ba guys, si Mama kumakain niya ng sili, kinakagat niya talaga. Ayun, naamoy ko na yung sili, maanghang talaga siya. Mabango, kamo. Oh, mabango. May maanghang yung amoy. Oh. O naalala ko dati, kwento ko lang no, papaturo si Mama mag-computer Yeah. with mouse. Naalala ko kasi hindi niya magalaw yung mouse, nawawala. Paano daw i-click? Sabi ko, i-click mo to, tinuro ko yung monitor. Tapos kinuha niya yung mouse, nilagay niya sa monitor. Oh, ito yung mouse. Sabi ko, Ma, dito mo ilagay. Okay, gano'n. Ayan. O, ayan. Wala sana naman na taste test na tayo. Talaga po. Itong ano, yun ang bilang pampasarap ng lasa. Pampabalance. So yan, tapos na tayo guys. Ito na ang ating finished product. Ilalagay na lang natin siya sa plating. And magte-taste test tayo. Excited na ako. Excited ka na ba? Siyempre! Kasi kainan eh. Kainan. Kainan. Basta kainan, excited lang yan. Yeah! Ayan! Ayan, ito na yung finished product. Wow! Excited na kaming kumain. Let's eat! So tapos na kami guys magluto. Ano nang next na gagawin? Titikman, yung luto. Magtitikim na! Yay! Sarap! Lasang-lasa yung sili at saka bagoong. Yes. So, dyan nagtatapos ang ating vlog for today. I hope nag-enjoy kayo at madami kayong natutunan. Try nyo ding lutuin yung ating binagoongang baboy. Yes, sa inyong mga bahay. And at the same time, if you haven't subscribed to my channel yet, please do subscribe, like this video, share nyo sa mga family and friends nyo, and of course, click nyo ang notification bell para lagi kayong updated sa future videos and vlogs namin. Kaya with that, see you on our next vlog! Bye!